At pwede na siyang kainin. Ang fermented product from small rock oyster o tinatawag na sisi ay isa sa mga essential source na pangkabuhayan sa Sumaraga, Samar. Ang sisi na ito ay mabibili dito sa Catalogan, Samar sa may Pier 1 at ito ay naghahalagang 100 to 120 pesos lang. Ang sisi na ito ay isa sa mga paboritong pagkain ng mga tao dito sa Samar, lalo na kapag ito ay linagyan ng kalamansi, soka at saka siling anghang. At ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano ang wastong paghalo ng sisi. Pinakauna talaga na ginagawa dito kapag ikaw ay maghahalo is dapat ready na lahat ng sangkap ng paghalo mo ng sisi. Lahat-lahat tsaka yung gamit. Char! So dapat meron kayong tawag dito yung ano niya para linisin yung sisi. Sinasalo muna yung ano niya, pero ito hindi ko sinalo. Wait. After nating maglinis ng sisi, ito ay lalagyan na natin ng kalamansi. Pagkatapos ng ganyan, ay, char. Di pa pala nakano yung kalamansi ko. So, hahatiin muna natin yung kalamansi sa dalawa. Tsaka pipigain natin sa may sisi. Kung anong tawag dito, pampatanggal siguro to, or yung ano, yung suka. Hindi ko alam. Para makamis siya. Para manamis namin. Pagkatapos namang lagyan ng kalamansi, lalagay na siya dito sa isang lalagyan natin ng sisi. Pagkatapos kukuha tayo ng suka para ilagay din sa ating special sisi. Char! Pagkatapos ay halo-haluin na natin.